kakampi, kaibigan at kabalikat ng mamamayan. Paryon ngayon! Sa ngayon ay narito tayo sa bayan ng Balod na kung saan ay ating pinuntahan itong mga nahuling sipir dito nga sa nasakupang bahagi ng bayan ng Balod. At matatanaw po natin sa ating pong kaliwang bahagi ang pong kulay blue at kulay green. Yan po ang nahuli ng Masbate PNP dito nga sa paglalansag kontra naman sa illegal fishing. Mamaya pupunta po natin ang hipi ng PNP MPS Balod. Sa ngayon ay narito tayo sa tanggapan ng Municipal Police Station ng Balod. Sa panguna naman ng aktibong hipi na si Police Major Joe Erickson Sanggalang. Kung na lang po namin kayo dito, kaugnay naman ito sa inyong accomplishment na may kinalaman po sa illegal fishing. Ito po ay inyong nakuhuli noong Pebrero 24. So, paano po ninyo itong inilunsad, itong crackdown kontra sa illegal na aktibidad dito sa inyong bayan? Bago kayo sagutin, mag-thank you muna ako sa pagpunta nyo rito para naman may showcase yung accomplishment namin sa illegal fishing. So, noong February 24, nagkasapo kami ng anti-illegal fishing operations na joint operations po ito ng Provincial Police Office ng Masbate, tapos Balod Municipal Police Station, and at the same time, yung Kasurok Sea Rangers natin. So yun po yung task force para po dito sa anti-illegal fishing operations po. So nung araw din po na yon, naka-accomplish po tayo ng tatlong bangka, namely FB Dynaros, FB Babyans, and FB Casey. Sir, ano po yung status nitong mga inyo pong nahuli sa kasalukuyan? So lahat po yun sir is filed in court na po siya lahat. Yun po ang So may po ay nakadeting? Nakadeting pa po sila dito, and then yung pangka po nila nandiyan lang po sa ating po ng court. So ano naman po yung kanilang mga nilaban sir dito po sa kanilang kaso? So dalawang section po yun ng 10654. So ano po yun, section 93 and section 95. So ano po yun, fine mesh net and active gear. Sir, pera po dito sa ikangay sa Balod. Dito po kasi ay para bagang sa yung opinions po ito at kasi nabalitaan po namin na talagang halos lahat dito sa Silang Distrito ay nagkaroon na po ng ikangay yung composite team or group na talagang nagsimula po sa inyo sa Balod at hanggang sa Mandao. Opo, kasi as we know po, ang Masbate talaga, binubuo yan talaga ng shoreline. So talagang, yan po kasi talaga ang kumbaga, ways of living nila, yung fishing talaga. So yun nga lang, illegal fishing yung ginagawa nila. So yung fine mesh net is, pati yung mga maliliit na isda na supposedly hindi pa naman kasi dapat tinuhuli. So, nadadamay. So, malaking damage yun sa dagat. Sir, matapos po ninyong ikaw ay magkaroon kayo ng accomplishment. So, ano naman po yung ipinarking sa inyong bisahe ng ating buting provincial director sa PNP? Ano po, congratulations. Tapos, ituloy lang po yung, ituloy lang ang mga operations natin. Kasi as we know sir, ang PNP sir, wala naman talaga yung sea asset. Wala naman talaga kami sa bangka. So, yun na nga po, ang Balod po is 80% halos shoreline. So, talagang marami po talaga yung illegal fishing. Pero, nag-exert po tayo ng effort para magampanan po natin yung iniatang sa atin na trabaho. Yun nga lang po, kahit medyo minsan, syempre hindi naman po tayo palaging nasa tubig. Syempre may iba rin po tayo pinagpupukusan tulad po ng mga illegal gambling, mga lost firearms, droga. So, tapos po yung weather condition, kung medyo po, tulad po kayo, medyo maalat talaga. So, syempre hindi rin po tayo talaga makakalabas. Sir, doon po sa nung nag-simula po kayong mga po bilang OIC,
DP ng ES Balot. So ano pa po, di ba pa po dito sa inyong kasalukuyang accomplishment? Ano pa po ang magiging accomplishment? So, ngayong month, nahuli po namin yung number 1 municipal corporation sa Balod at the same time number 10. Ngayong February lang po yun. Itong February. Opo. So ano po yung kaso niya, sir? Pares pong rape. Tsaka po mga illegal gambling. Halo-halo na po, illegal gambling. Tapos siguro po arrest of wanted person. Napakarami na din po. Ano pa lang po dito? 5 months. So, na-turn over, saan po siya na-turn over ngayon? Number 1 most wanted na Balot. So, andito na po siya sa... Tapos yung number 10 po is Piensa. Sir, konting mensahe na lang para sa inyo naman at sa inyong mga kabaro, maging sa constituentes na nasakupan ng iyong EOR. Sa mga taong bayan po ng munisipyo ng Balod, sana po huwag po kayong mapagod makipagtulungan sa mga pulisya para sa ikabubuti ng inyong sariling munisipyo. Sana po tuloy-tuloy and sana palagi tayong tahimik dito. Po ang ating pakipanayam kay Police Major Joe Erickson Sanggalang.